Hi everyone! Welcome back to my channel. I'm Isha, and for today's video, hindi to makeup related, and also same shirt yung gamit ko kasi same day ako nag-film no cheek collection from Vice Cosmetics. So if you haven't watched that, I'll link it in the iCard up there and in the description box as well. But anyway, ang video ko nga today is not makeup related, but it's an unboxing video of my Starbucks planners and travel organizers. Ayan. So if you wanna know kung ano yung nasa loob or ano yung itsura niya, then please keep on watching. So just a little bit of background. I've been collecting stickers and planners for the last, I don't know, 10 years. Since college pa ako, I think your first planner ko is 2009. And since then, yun nga, every year ako nagko-collect ng stickers. So every year ako umiinom ng kape mostly. Malamang everyday ako umiinom ng kape kasi coffee addict ako eh. But anyway, Starbucks in particular, pag November, December, January, ganyan, because of the planner. And yung planner na yon hindi ko lang siya collect because of fad. Hindi ako nakikiuso, pero I super love coffee kasi. And talagang nagsi-Starbucks ako since then, since bata ako. Nagsi-Starbucks kami, dati pa, I think sa Rockwell pa kami nagsi-Starbucks. Yung, kung alam niyo yung Rockwell before na meron pang sand sa gitna, naglalaro kami doon, tapos may Starbucks na katabi. Anyway, yung mga planners ko, lahat yon may laman. As in, walang single page siguro na walang laman. May mga doodles doon. And yung before pa nung college ako, may mga laman talaga na even yung assignments ko, nakalagay. Minsan, parang nagiging diary ko na rin siya. Kung saan ako pupunta, kung sino kasama ko. Pero, may mga secrets doon na kung ibang tao yung makakabasa, hindi nila maintindihan. As in, ako lang yung makakaintindi. And may markings din doon. Minsan, pati yung period ko doon nilalagay. Sorry, TMI. But anyway, and nung college yun ako, sinusulatan yun ng mga friends ko, best friends ko, ganyan. May drawings din. And yung mga planners ko before, medyo pinapersonalize ko sila. Para yung alam kong sa akin, yung parang yung labas, susulatan ko ng pangalan, or lalagyan ko ng sticker, or dodrawingan ko, pipaintan ko. So, ang dami ko na atang sinabi. Pero, ayun na nga. I-open na natin siya. So, unahin na natin yung mismong 2019 planner from Starbucks. And may libre siyang card. Lahat ng planner may libre ng card. And just a tip, guys, for the cards. Yung iba, ito yung ginagawa. Pero hindi ko siya ginagawa. Parang may ano siya, daya ng konti na i-register mo each card of yours sa iba't ibang emails. So, pag na-register mo siya sa ibang email, may free drink ka na grande. At kung gusto mong gawing 20, magdadagdag ka lang ng 15 pesos. Any drink yon. Plus, kapag birthday mo, may free slice of cake ka kapag bumili ka ng drink. So, kung marami kang card, 60 days after your birthday, pwede mo pa-claim yung card. So, iba't ibang card yung gamitin mo, makakailang free slice of cake ka din. Ayun lang yung daya na alam ko. So, ito pala yung itsura ng card na kasama sa planner na white or green yung lalagyan. Ayun na nga, dahil ko na sinabi. Buksan na natin siya. At ito na yung mismong laman ng planner. Ano to? Sayang yung space, oh. May box lang siya sa ibabaw. Sana may pen. Katulad na planners ng 2016, I think. So, may kasama siyang pouch na ganito. Ito yung mint green na pouch. Wala, pouch siya na pwede mong isiksik dito. I think yung planner, kung kasya siya. Parang hindi kasya. Pero ayan nga, meron siyang pouch na mint green na favorite color ko. And then, ito na yung mismo planner na white. White ba to? Tapos yung isa dark, parang brown. So, usual naman yung mukha ng mga planners nila. Ang pinakagusto ko actually na planner na meron ako is yung moleskin. Kasi super nipis, super gaan. Pero wala masyadong something yun. Pero gusto ko yun dahil nga magaan. Tapos, pina-customize ko yung pangalan nun sa gilid kasi may time na free siya. So, ito na yung mismong planner. And siguro lalagyan ko siya ng sticker dito sa gitna para alam kong akin. Maganda naman siya, maraming sayings, pero I think medyo madumihin siya. Kasi tela siya, hindi siya parang hardbound of something. Ang hirap mag-explain ng libro. Pero ito na yung itsura niya. So, lalagay ko yung pangalan ko dito, mobile, email, address hindi ko nilalagay. Pero yung name, mobile, and email nilalagay ko para just in case mawala to, pwedeng ibalik.
And then, in fairness, pwede maglagay ng favorite drink and local Starbucks. So, my favorite drink sa Starbucks is venti iced caramel macchiato, non-fat, upside down. Tapos, kapag gabi na, decaf. And then, ayan, may full view na 2019 calendar and 2020. Sana, di ba? Wishes do come true. So, like the usual, meron pa rin monthly view na ang cute kasi puro doodles, and then weekly view, tapos notes yung kabila. Ganyan. I think parang ganito rin yung last year. Tapos, ang pinakagusto ko dito, yung mga parang drawings right before the month starts. Sobrang cool ng planner ngayon kasi parang doodles ang itsura niya. Hindi yung sobrang printed. So, pwede mong babuhin. Hindi mong babuhin, pero lalong drawingan to kasi ang ganda niya, in all fairness ha. Then, syempre, ang gusto natin is yung mga coupons sa likod. Na, ang favorite ko dito is yung May. Laging ganun eh. Hindi pala May, April. Yung April kasi parang buy one take one ng frap. So, lagi namin ina-availan. Lagi namin ginagamit ng kapatid ko yan. And then, wala, yun lang. And in fairness, magaan tong planner na to. At manipis siya, pero mas manipis yung moleskin. So, that's that. That's the planner and the pouch. Next na is yung travel organizer. Again, meron siyang card na kasama, and yung tip guys, remember, sayang din yun. Dito talaga ako excited sa travel organizer kasi super love ko yung color niya. Siyempre, teal! I super love teal, mint green, blue-green, kaya yung mga gamit ko for office. Mas stapler ko, ball pens ko, scissors ko, ganti yung kulay. So, leather siya, guys. And then, yung usual logo nila. Tapos may Starbucks. So, feeling ko nalagyan ko lang din to ng sticker. Katulad ng mga planners ko before. And, bakit wala? Nasaan kaya? Nandito ba? Wala. Wala siya ng hook or nasa loob. Yung parang pwede mong gawin. Lagay sa wrist. Open ko na siya. It's here pala. Ayun. Nandito siya. And, lagay natin dito. So, ayan na siya. Pwede siyang ganyan. Para dali mo. Hassle-free, di ba? Kasi travel organizer nga siya. And then, pag inopen na natin, talagyan daw to ng phone eh. Try nga natin kung kasya yung phone ko. Kasi malaki yung phone. Wow. In fairness, super kasya yung phone ko. Then, you can put your cards here. Starbucks card, kunwari. Lagay natin dito sa loob. Yung totoo, hindi kasya yung Starbucks card. Bakit ganun? Bakit ganun Starbucks? Hindi kasya. So, patayo mo i-apply, ganyan. Eh, lahat naman ng cards, diba, parang iisa lang yung size. So, paano yung ATM ko magkakasya dito? Anyway, nalungkot ako. Ba't ganun, hindi kasya? And then, tanggalin natin siya. And then, on the side, pwede ka atang maglagay ng ballpen. Dito ballpen, pero tatry ko lang ilagay. Ayan, kasya naman. In fairness, hindi naman siya malalaglag. Kahit akala ko medyo maluwag siya. Hindi naman, kasya naman. Hindi malalaglag. Okay ito Fairness. And then, on the other side, dito na yung notebook. Na I think is yon isuksok mo nga dito. Pwede mo rin taguan ng pera to Itong side na to. So, buksan natin to. Just see what's inside. So, ayan na siya. Sobrang okay itong planner, itong notebook kasi meron siyang affirmation na your year. So, lahat na i-grab na natin, 2019, di ba? Sana successful na tayo 2019. So, ayan siya. May mga doodles again. And, perma ba to? Hindi ko alam. And then, sulatan ko rin to, of course. Meron pa rin full view of the year, 2019, 2020. Tapos, puro ganyan na siya. Parang loob ng moleskin. Ganyan, dotted lines and square types na pwede ka magdoodle. Sulatan mo ng mga notes mo, ganyan. And may mga blank pages din. Meron na namang mga coupons. Wow! April ulit, buy one take one ng frap. Yan yung inaabangan ko lagi. And January, syempre, is special privileges. So, pasok dyan yung favorite drink ko. Then, wala na. Yun lang. Yun lang yung laman niya. Pasok na natin siya dito. Ayan, pinasok ko na siya. So, ganyan. Pwede kong ilagay yung phone ko dito. Ballpen, cards, pera siguro. Close it. And then, zipper natin. Pwede mo na nga siyang
i-travel ng ganyan. So yeah, yun na nga yung aking unboxing nitong planner and travel organizer from Starbucks. And thank you very much for watching. I hope you enjoyed this video or find this video helpful. Kung mag-a-avail ba kayo or magko-collect ba kayo ng stickers para lang makuha tong planner sa to or bibili na lang kayo sa National Bookstore, I don't know. Pero ako, wala. Ito parang mas feeling ko mas worth it uminom na lang ako kape dahil uminom naman talaga ako ng Starbucks. Even hindi ako nagko-collect ng stickers. For me, it's worth it and I like it. But anyway, thank you very much for watching and I hope you enjoyed this video. And if you did, hit the thumbs up button, comment down below kung ano sa apat na choices ng planner and travel organizer yung kunin nyo from Starbucks. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do click the subscribe button down there. And while you're there, hit the notification bell to be notified whenever I upload videos. And I will see you in the next one. Bye! I just wanna see the